Hi guys! Welcome sa channel ko. Thank you sa pag-click ng video na ito. My name is Ria. I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. In this video ay gagawa or magluluto tayo ng simpleng lutong bahay pero masarap. Ito ay ang insaladang crispy dilis. So itong dilis na ito ay galing pa mismo sa isla namin. Sa isla kung saan ako nanggaling, which is Siargao. Alright, so mag-umpisa tayo. Sa mga sangkap, kailangan natin ng vinegar, lemon juice, white sugar, red onion. Gumamit ako ng cucumber, kamatis, Thai chili, asin, ground black pepper, dried dilis, at vegetable oil. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box down below. So, ang una natin gagawin ay in a bowl, i-combine muna natin ang vinegar, lemon juice, at white sugar. I-dissolve natin ang white sugar. So, haluin muna natin yan. Gumamit ako ng lemon juice at vinegar kasi iba yung lasa na naibibigay ng lemon juice kapag inihalo ko siya sa vinegar. Yan. So, tikman natin and then i-adjust natin yan. Next, ilagay natin yung red onion, kamatis, cucumber, Thai chili, ground black pepper at asin. Timplahan natin ito and then haluin and set aside. So, yan. So, for the dilis, kuha tayo ng pan. Lagyan ng kunting oil lang. I would say mga 1 teaspoon lang yan on medium to high heat. Then, lutuin or ilagay na natin yung dried dilis. So, dapat halo-haloin natin ito mga about 5 to 6 minutes. Ang key para magiging crispy ang dilis ay medium to high heat at talagang continuous lang ang paghalo nito katulad ng nakikita nyo dito. So after, I would say mga after 4 minutes, i-adjust nyo yung heat to high. Then yun na nga, continue lang talaga. Yan yung key para mas masarap at crispy yung dilis. So kung luto na at crispy na, then mag-stop na tayo, i-transfer natin sa bowl. So, sa insaladang crispy dilis, ginagawa ko ito kapag I'm ready to eat na. So, yung insalada, yan, with vinegar, tina-transfer ko yung dilis. Dapat talaga naka-ready na yung, yung rice or ready na kayo kumain. That's it, para talagang crispy pang dilis at yung lasa ng insalada, sarap na sarap talaga ako dyan. Super! Alright guys, that's all. At sa cooking naman, i-adjust nyo lang ito according to your taste. Thank you so much for watching and as always, take care.